Kung malaki na kutis ang hanap mo, so etong video na to ang para sa'yo. I'm really fine. 아무렇지 않은 척 아무도 모르게 조심하는데 또 티가 났나 봐. I'm really fine. 너와 함께 했었던 시간이 길었어. 나봐 난 네 옷을 또 보고 있어. Hey, hey, yeah, yeah. I can't control. 생각했는데 추억이 잠시 널 떠올린 거야. Say I'm really fine. Hey, hey, yeah, yeah. I can't control. Hey, hey, yeah, yeah. I miss you, baby. Yeah, yeah, yeah. 너무 어려워 항상 이별은 쉽지 않아. Many minutes later. So ayan, kapag naramdaman nyo ng medyo sa mukha nyo, parang nagtatight na siya, banlawan na po natin siya. So usually 15 to 20 minutes, okay na yan, banlawan na natin. At ito nga, after 15 minutes siyang nag-stay sa aking face at ramdam ko na talaga na maano na siya, nagtatight na siya. Kumbaga parang ayan o. Ayun guys o, matigas na siya sa mukha. So, banlawan na natin siya guys. Ang pagbabanlaw ko is tap water lang. Yung hindi malamig, hindi din mainit. Kumbaga normal lang. So, banlawan na natin.
잠시 널 떠올린 거야. Still believe fine. Hey, hey, yeah, yeah. I can't control. Hey, hey, yeah, yeah. I miss you, baby. Yeah, yeah, yeah. 너무 어려워. 항상 이별은 쉽지 않아. 우리 헤어졌던 수요일 밤이 기억나. 말없이 걸었었던 너와의 마지막 밤. 우리 헤어졌던 So, yun na nga guys, katatapos ko lang maghilamos and ayan guys, as in, ito kakapunas ko lang. So, wala pa akong nilalagay na kahit anong makeup dyan or anything sa mukha ko or any moisturizer or toner, wala pa guys. So, kakatapos ko lang talagang maghilamos, banlawan after ko maglagay nung rice flour mask na talagang sikat na sikat sa Korean. So, ayan. As in, talagang after mong magbanlaw, makikita mo talaga yung smoothness. Yung ang kinis-kinis talaga niya guys. At ang lambot-lambot. And talaga siyang skin glass effect sa mukha. So, ayan. So, pagpasensyahan nyo naman yung aking towel. Kasi, nagkaroon ako ng breakout dahil nga po nagkaroon ako ng menstruation. Pero guys, talagang as in, ang soft, ang kinis-kinis sa mukha ng rice flour. Sa lahat ng mga mask na DIY na ginawa ko, ito ang pinaka-perfect and pinaka-gustong-gusto ko guys. Talagang as in, after mo talagang magbanlaw, after mong banlawan yung talagang makikita mo na talaga kagad yung changes. And guys, gagawin po ito once a week. So, for the best result, ituloy-tuloy po natin siya. I-maintain po natin siya na once a week. So, itatry ko po yan guys. So, every week talagang, since marami akong rice flour dito, talagang ipupush ko yung paglagay ng mask niya. So, ang ganda niya talaga guys. Kitang-kita mo yung shiny, yung smoothness, and talagang sabi nila nakakabata daw talaga to. So, that's it for today guys. Ayan. So, meron na naman tayong nagawang DIY skincare by Korean inspired. So, napakaganda po nito guys. And talaga, I will surely love this Korean rice flour mask na to. And talagang tutuloy-tuloy kong paggamit ito. Kasi sa lahat ng mask na ginawa ko or DIY mask na in-apply ko sa aking mukha, ito ang pinaka-the best. So, ano ba ang hintay mo nila? Magpapahuli ka pa ba sa trending? And talagang itong skincare na to ay talagang patok na patok at talagang effective, very effective, safe and effective po ito guys. So, try mo na. And ayan guys, talagang makikita mo, wala pa akong makeup na nilalagay sa mukha ko. Ayan ba yan? Talagang kasi pagkatapos mo maghilamos, talagang nandun na yung parang skin glass effect talaga ng pang-Korean, diba? So, abangan nyo pa yung aking mga skincare tips or mga DIY na makakatulong po sa inyo na swak sa bulsa and hindi mo na kailangan gumastos. So, ayan. Thank you so much for watching and see you on my next vlog. Thank you so much for watching. And if you haven't subscribed yet to my YouTube channel, please do subscribe and hit that notification bell para lagi kang updated pag may bago akong upload na videos. Thank you! Bye!